Ayan, naghahanda. Papuntang, papanan tayo? Diamond Hill. Ayan. Yan. Bibisita sa Nan Lian Garden. ayun, Nan Lian Garden. Bilisan niyong mag-makeup at magsusuot kayo ng mask. Then this is also a butterfly. Ayan, let's go. Tara na. Tara na. Arat na. Ayan, nandito kami ngayon sa Yautong Station. Dito kami manggagaling. Punta kaming Diamond Hill. Bili muna ng ticket. Yan, pababa na kami papuntang train. Dahil galing kami sa Yautong, ang sasakyan namin green ay yung green line papuntang Whampoa. Bababa kami sa Diamond Hill. Kami sa loob ng train. Dito kami sa Diamond Hill bababa. Yan, mag-exit na muna kami. Exit. Ang sexy ng nasa unahan ko. Ayun, muntik pa. Shoutout sa iyo, Ate Elma. Yan po, mag-e-exit na kami. Diamond Hill, MTR Station, exit C. Ayun yung card ipinasok ko na. Yan. Yan ang Nan Lian Garden. Papunta daw doon ang arrow. So yan, naglalakad na kami. Maglalakad na kami papuntang Nan Lian Garden. Yan po yung mga OFWs din sa Hong Kong na iba. Ganyan po ang buhay namin dito kapag day off namin. Maglalatag lang kami, kakain, mamamasyal sa kung saan namin gusto. Masaya na kami. Oops! Yun, dyan na. Ayan ang entrance. See? Nan Lian Garden. Ito, ang second time na punta ko dito. Yan. Yan na, papasok na. Entrance. Marami ding mga OFWs, tourist dito na pipicture kasi maganda yung loob. Maganda sa loob, I mean. Ayan po. Mga friends ko. Ayan. Inunang mag-picture-picture. Ayan. Ang ganda ng view. Green and pink yung mga flowers. Yan. Yan po, please continue watching. Maganda po sa loob. Maganda yung view. Green ang makikita. Maraming may mga temple din and flowers. Please keep on watching po. Thank you!
Ayan po, kung tourist po kayo dito sa Hong Kong o kaya ka po OFW na hindi pa nakakarating dito, bisitahin niyo po ang Nan Lian Garden. Ang ganda-ganda po. Promise.
Guys, so ang daming fish. Iba't ibang uri ng fish ang lalaki. Yan po. Ayan guys, ito na po ang last. Mag-e-exit na po kami. Yan. Ang ganda ng view. Hindi sayang ang pamasahe kapag pupunta kayo dito. Try it. Thank you for watching guys. Kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please like, click subscribe and click the bell button. Thank you.